na kaneo? Oh, ay, ikaw Hindi na bala. ako madala? Nga. Okay, Aro. Hala. Okay na, okay na. Huwag na bumuga. Gani. Yung sa iba, nene. Halo. Ito niyan, hindi baboy na. So, ano, dito, tong-tong ko na. Oo, ko. Ayawan. Sila dis, kaning-kaning, si Michael, si Long, sila di ang nagaman kay JT. Pakuya ka labi. Oo. Sila lang nagluto. Sila lang ni nagluto. May klase pa na sila, Blau. Kaya plastic yun. Ah, plastic? Ala, dali lang ito. Dali lang. Hindi, may plastic na dito. Ta, ikaw di ba na video to? Mula na unahan. Isa! Ay, kahit bye-bye. Huwag mo po lang bayo. Ting! Sayaw-sayaw, Ting! Ito dito. Yan. Hindi na Sarap umo ba? Yan ang kulay ko lang ba? Matsudan serte. Karaan tanawa ko ng pagsayaw. Matsudan serte na. Paman ko. Ikaw na lang kadayon, Ten. Ata.